Hello mga katropa Pits, welcome back. Ngayon, nakikita nyo, sobrang lakas ng hangin. Kasi dito meron kaming ngayon, strong wind. Wind warning po. Strong wind, gusts between 90 and 120 km per hour will spread from northwest portion of Alberta to areas near Saskatchewan border by late this evening and will subside before morning. So may warning po kami, no? Kanina po ito. Malakas yung hangin dito, katropa Pits, pag ganito. Yan, no? Nagsiliparan na yung mga ano namin. Yan. Pati yung takip ng aircon ko. Yan. Tingnan nyo. Ganyan kalakas dito, katropa Pits, oh. Narinig nyo, katropa Pits? Diba? Hanggang mamaya po yan. Sobrang lakas ng hangin dito pagka ganyan. Tapos medyo malamig pa siya. Gawin mo 90 to 100 km or 120 km per hour. Gaano kalakas yun, di ba? It's been almost 6 PM dito, katropa Pits. Yan. Tapos medyo madilim pa sa langit, katropa Pits. Yan, see, sobrang dilim. Kita niyo yung mga puno, oh, sumasayaw, oh. Diba? That katropa Pits. Oh, lamig. So, kahit ganyan, oh, ang ganda ng langit, oh. Kita nyo po, di ba? So cold. Bahay namin kasi marami na po natuklap ng mga single sa home. Diba parang sa Pilipinas lang, no? Diba, hindi 90 to 120 km per hour gusty wind po yan.
Pasok na ako katopapis. Ang lamig. Tapos talagang malakas yung hangin. Oh, Lisulya po. Yan. Ayan yung buwan, no? Imagine that, katopapis, tignan yung buhok doon, diba? So, hanggang mamaya pa po ito, pero kailangan tingnan-tingnan po yung singles natin, baka lumipad eh. Okay, so